Magandang gabi sa inyong lahat mga idol. Pasensya na po kung medyo matagal-tagal akong hindi nakapag-upload ng videos buhat po ng aking trabaho. Pasensya na po kayo mga idol. Pero mga idol, bago ko ipakita sa inyo ang video nito mga idol, hayaan nyo muna i-shoutout ko ang mga kriminal nating mga supporters. So hindi natin patatagalin pa, unahin natin si Dave Aaron Avergonzado. Ayan, shoutout sa iyo idol. Robert Gaida, isa pang kriminal, shoutout sa iyo. Shoutout next, ayan, Lisandro Lapitan, shoutout sa iyo idol. Randy Parantao, shoutout sa iyo. At si Miss Algie Cabillo Hayagan, sana all may jowa na ngayon, shoutout sa iyo. Mga idol, bago ko ipakita sa inyo ang video ito mga idol, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please po idol, mag-subscribe ka na at pakihit na lang din po sa notification bell para ma-notify ka sa mga bago kong upload na videos. Okay idol, ang kalaban po namin ngayon ay sikat po ito at nag-viral po ito sa last upload ko na video. Ito po na video nito idol. At isa dito ang aming makakalaban, si Taba. Tingnan nyo po kung gaano siya galing at kung gaano siya maglaro. So hindi natin patatagalin pa. 5, 4, 3, 2, 1, tara! No. Wah, banget. Padre. Ano siya kasalig sa inyo?
Dula ni. Alam, inato ah. Pangit kayo. Ini manggo, pangit kayo. Di nyo may inato. Ayo, alam, di sabay pangit kayo. Pangit kayo itong dula, anak. Pangit, di kita namin. Ano? Di na ko ganahan. Six zero. Parehas tak, parehas. Ini challenge. Okay. Biasa. Awal membantai. Gigi lang. Betul. Totoy. Tabil. Oh, tabil na. Pinsan eh. Sige. Oh. Ayos balik. Balik tayo. Wala. Wala. Istir, ayo. Balik. Agak nak, aste no. Mus. Balik. Boy. Sila tu. Sit ka pula. Go. Si Binto.
Grabe,